mag-check po ako ng mga items na dineliver po kanina dito ng Elvin Gel. Actually, kanina pa po itong umaga, kaso nga lang po is meron po akong ginawa. Ngayon ko lang po siya ayusin. So, tara, samahan niyo po ako mga kailongga. Sobrang init po dito mga kailongga. Kahit na umulan, ang init pa rin. Ito po yung mga dineliver dito kanina. So, ito, 3 box ng Beng-Beng, 2 Cloud9. Actually, kulang po ito dahil 3 box po yung in-order kong Cloud9. So, 2 lang po yung dumating. Siguro walang available na stocks na isang klase ng Cloud9. Itong mga sito, meron ako. Dalawang flavor siya ng sito. Yung apple tsaka yung melon. Then, meron din akong bottled water dahil paubos na po dito yung bottled water. Then, itong zestin. 3 box na po itong zestin na order ko. Kaso nga lang, wala daw available na isang flavor. So, 2 flavor lang po yung dineliver dito. And then, ako, yung bar na sa buhay ko. I-arrange ko lang po siya. Itong Beng-Beng na ito is sobrang benta po ito dito sa mga bata. Yung Beng-Beng. Kaya order ako ng 3 box. Meron pa akong order na stiko pero wala siya. Siguro walang stock. Walang delivery. And then, ipapakol ko muna ito dahil ubos na po yung sito. Ilang days na po ubos yung stiko.
Ay, lalagay sa ano. Sa karton. Ito, ano pala. Circular. So yung ano guys, yung mga hindi ko na i-display, so tinabi ko muna siya dahil walang mapaglagyan. So nilagay ko siya sa ano, sa karton. So dito ko siya nilagay. Chichirya. Yung ibang friends ko mga kailongga, dito ko po siya ang nilagay. Ano, baklon? Ano, baklon? Sila kabilog? Dali lang bilog. Uy, Nick, sarap ka na, next. Dali, next. Din ka, Linix.
May cash out, kamo 200. Oo ba? Sige, ta, send lang ta. Ito yung number ta. Ito yung number ta. Oo, sa carton. Tara na ta. So, ayan guys. Tapos na po akong mag-ayos ng mga deliveries kanina. Pinutol ko na ulit yung video dahil maraming commercial guys. Yun na, alam niyo naman. Mayat mayat merong bumibili. So, ayan. In-stop ko na lang po yung aking video. And then, yung sunod ko pong gagawin is, ililista ko po yung, yung lumabas na pera ngayon. So, nililista ko po yan yung lumalabas tsaka yung pumapasok na pera para malaman ko po yung flow ng transaction ko kada araw. So, flow ng transaction. So, ito yung resibo ng mga pinamili ko kanina. So, dalawang resibo siya. Kaya dalawa itong resibo ito dahil yung ibang items na hindi ko makikita sa kanilang apps online, tinitext ko siya. So, kaya ganyan yung nangyari. So, dalawang resibo siya. And then, ito sa Darillo na Malboro. Ganyan po ito. Yung total ng delivery ko kanina is nasa 3,700 plus siya. So, yung sa, sa groceries ko. Yung delivery nila kasi dito is every Tuesday. Hindi ko po alam itong weekend if makapunta ako sa kanilang store, if madami pa akong kulang dito ni items na kailangan puntahan sa store, hindi kaya ay magpapadeliver na lang ulit ako sa Tuesday. So, 3,700 plus. So, ito po yung perang lalabas ngayon dito sa tindahan. So, bukas, magpapadeliver na din po ako ng soft drinks dahil wala na po akong soft drinks dito. Wala na akong Mountain Dew na 12 ounce at saka Coke na 12 ounce tsaka Coke litro. Yung Coke litro, meron pa naman akong natira pero meron akong 1 case na basiyo ng ano po sa Tagalog yung basiyo? Talaga. Empty bottles, English na lang. Ang galing mo talaga, bright ka. Empty bottles ng Coke na litro. So, mag-order na lang po ulit ako. So, walang problema dahil i-deliver lang naman po dito sa tindahan yung yung sa soft drinks din. So, okay. So, ito po yung aking record book sa aking cash flow sa cash in, cash out. Cash in, cash out. Sa ano? Ay, cash in, cash out. Ito po yung ito po yung aking record book sa aking cash flow, money in, money out. So, dito ko po siya nilalagay yung lumalabas na pera sa tindahan at saka yung pumapasok para pagdating ng end of the month. So, monitor ko siya kung magkano po lahat yung lalabas na pera at magkano po lahat yung napasok sa tindahan. Kasi sa tindahan guys, alam mo ano naman siya. Baka magsabi yung iba na, ayan, maraming pera, ay, marami siyang pera dahil lang negosyo sa. So, hindi po yung sa tindahan na kasi guys, kung alam nyo lang, piso-piso lang talaga yung kita sa tindahan. Pero pag alam mo kung paano siya paikutin, o kaya mapalabo mo siya. Ito yung purpose ng record book ko para ma-monitor ko siya every month yung flow sa aming tindahan. So that's it for today's video mga kailongga. At kung bago pa lang po kayo sa aking channel, i-subscribe na lang po Ilongga Mix TV and don't forget to hit the notification bell for more updates on my next videos. Thank you so much and God bless!